Yun po yung palay ko mga idol. Good morning, good morning. Pot din lang po, hindi dinaanan ng bagyo ito. Kung dinaanan ng bagyo, kawawa kami ubos ito. Yan ang mga loads. Problema namin dito. Yung mag-aani. Nakakabala po. Hinog na oh. Mabali na ito pag hindi pa ito naani.